Okay, we're back. Agad ko na ito ni ating Jonalyn Agzalda Bautista of Sili, Aurora. Kuya, pakibati man ni inang ko, Binyang Agzalda, iti Happy Mother's Day. Kanda gito, antik. Kan kasinsin ko nga matamati swimming, kuya. Kanitatang ko nga, Binyang Agzalda, dito Sili. Thank you, kuya ko na ni ating Jonalyn. Ayan, thank you, Mat. Iti regalong kata kami iti nga mas masetas and gulgulay ating Jonalyn. Hanggang malipatan, apo, isulati upubrain ni bagat ko ti amang tartaripato tatakatagiti mulmula na daka nga ilinong na, daka nga ibilag na, tadamo nang ibagang nga, ibilag mo deta roses mo, kung nadata no napinpinta si sabsabog, imbilag na nga, pukot na naluto mo dagiti bulong na. Iso nga, talaga nga napudot at nga panawan, at dagitay mas masyatas nga makasurvive, iti kinapudot na. Iso nga, medyo iyapan nyo apo, kati kita medyo nalinlinong luglugar. And of course, dagiti bugambilya na mo, narimaan mo ti panakisinsinukat na katakiti kagayam na itinadumado mga variety na data nga bugambilya. Ayan, iso ti napigsa ti nakirad iti pudot kung nangarod. Ayan, kat itutuloy tayo bumasa katakito'y greetings, kabayatan ti panag burka ti special. Ayan, nakakatawa ta. Ayan, ating Emmanuel, he is sending messages. Ayan, so ngarod, kadagitay nakangagtatay iti sunata nga first single iti Ilocano Idol 2020 tayo dito ay IFM Apo. Suportaran niyo babae iti pa nag-download iti sunata iti kantana iti iTunes o Amazon.com. It's out in the market Apo. Di Deezer, Spotify, i-stream niyo Apo. And of course, adama di YouTube. Biro kinyo lang iti kusilapang ka kung nanawin no Crystal Conception. Ayan, suportaran tayo Apo iti literatura Ilocano, babae iti musika Apo. Ket padpadasan mi nga i-uplift iti klase wenno iti quality iti Ilocano music. Iso nga adda ita Apo nga programa tayo Ilocano Idol. Ayan, ket danto man ti next season. Iso nga antabayan nyo Apo. Ket ngarod kabayatan ti panag-urayo ni John Mark. Kumansyo nagpay ka no, kat awang mo tigli makita kung agor ka. Datoy. Arod, sumara tayo manin amin. Nagtadada, wati matagapusaan ay nagpait panagbalkot mo nagsakit agdardara daytoy pusok ti ut-ut na ay napukaw panunot ko wag taw-tawa-taw. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, agsubli ka. Agsubli ka, rito'y na. Kaasiyan na kaasiyang pun mo nga ayan. What can I do? What can I do? Mato lang, nakatugaw ang amin na yan. My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. Nakala
alukag ka nun yung department store lang naman. My love, agsubli ka. What? Agsubli ka, dito'y din na. Pwede niya katangam. Awa, sikat ito katangan na. Kaasiyan na, kaasiyang punong ayan. Kaasiyang punong ayan. Kaasiyang punong ayan. Once again, thank you. Iti buong teaching staff po iti Diamantina National High School. Iti panang palubos yu. Iti estudyante yu po nga makisalisal. Iti search for Ilocano Idol 2020. Kita nyo mat nagbalay giti ubing. And of course, she's now a certified recording artist. Itinagan na po get submitted na po DJ BMI, Business Music Incorporated. And sabi ko maabot, supportaran tayo once again ni Ading Cristal. Antay ko maapo nga ipadpadawat, nagiti kanta na nga apo, trademark na data. Sa bagay, iti habol mi tatagat datayhan nga kumita pa ilaeng taamoy matan no may sala nga kanta basit iti royalties na, but then iti ganggan dati may is maitanok apo iti kinailokano tayo with Ading Crystal. Ayan. Isu na tayo mga itandudo. No kasanumot iti Ilocano song ta hangalan kay puro berde latan. Di ka di balong? Very formal apo ni Jay. Kusilapang kahit sa little bit a little bit funny kasi kusilapang ka ngem matati meaning na kat medyo nasayaat. Kadi. Kata hanbot nga managkaunay nga manag mapaghigantian naman ti Ilocano na Jayan. Nga oray no pinanawan dahan nang aramid ti addang iso nang may kanniwas iti pagnantigan iti Dios kan apo kan tattao. No di kat basit laang ti anak kadilo kan ti maghiganti. Gibalas. Hanga nagibalas iso na di sunata. Kinusilapan na lang. Adya lang ti arami din na. Kinusilapan at pangato kan pababa. Sana inawis may kagawid kang aminong ko na. Maili wala. Well, dati twist na basit yung ti bridge na no kita amdi kanta kata dati twist ng uray no may iliwak kang kan. Di ka rin. So pa yan. Last song. Hanta. Before nga agpatalasas naman yan, talaga nga kahit masapol nga kantaan tato. Para kata-kita kagayam sa Mountain Province, Ifugao, and the rest. Igorots, yes. A song called Sabong at Bahong. Waday say balasang naknaki amamuan isay baloy tagabakong nay dumdumay pintas na sino man ay lalaki dagusay mangur sunada tinay naksisya tansin maag-abang si siya latay wadas na num ko adiyak malinglingan san panag-isisem na yasan mata na'y umilan harig mo sang sabong na'y mula isang bahong na bangloy ang napintas noon daet apitem ieuy daet Manila panas ni pesanda
po ni ating Ruby iparparayag na matita inaramid ng ako inaramid ng speaker di tindaan tanay kita mo pinicture na tan namang gano tibo nga purok 7 ano ba yan amoy akadat bahong masaganak sika say nakut pan gardenan wada san rasunku mabandayak sika say maud mangun ununa arig mo sang sabong naimulay san bahong nabangloy yan napintas noon daet apiten ay daan Manila panasipag pasanda amayak at bahong masaganak sikat say nakatpan gardena wadat san rason ko mabantayak sikat say main mangun ununa arig mo sang sabong nay mo laisan bahong nabangloy yan napintas noon daet apiten ay daan Manila panasipag pasanda arig mo sang sabong naimulay san bahong nabangloy yan napintas noon daet apiten ay daan Manila panasipag pasanda okay ngarot karo ba iti oras kata 17 ang kanito kalpasan iti alas 2 ti malam. Nagpartak ti oras nandali naman naggibusan ng isang programa. Anyway, medyo ito ko ipasit. So, kapartakan ta. Kung na dito yung text line, good PM po. Bakit po dito sa amin yung mga nakakuha ng SAP o SAPA na iba medyo may kaya naman po. Tapos yung nanay ko po na hindi daw po pwede kasi kasama siya sa iisang bubong uwi daw naman po siya at ako ay may pamilya na ko na ayan, I get magsadya lang po sa inyong DSWD. Baka meron naman po sa inyo, may pangalan kayo or you may seek po iti help na kita barangay captains, barangay officials, municipal officials. Matulungan na kayo po ng mga sideg. I'm sure of that. Already diyamikit at dami digijay medyo ang may kan but then ma-try na ma-fight ket maikanda no han man nga bilang nga nagapo di SWD baka kini mayor apo mang Ted Isuna kasta nga rod. I'm sure adu ti pondo tata and kung ano ba hi idol pabati nga po yung mga kababayan namin diyan Siri Abilagan yung mga family Lagahino and Kulkol H. Me Robelin Bulusan salamat idol kunana may sabay. Good PM Idol Jun and GM. Pahigilit nga po kami dito nakikinig sa inyo. Kasama nga ako na si Adrian at Aris. Paplay po na nga Yellow Rose. Idol, yung maganda. Ano naman? Ang ganda ng boses nyo. Nag-uurtid mo nga ngayon. Diba? It's L ng Bangag City of Ilagan. Bangag atoy? Siguro, Bangag. Bangag.
Bangag. It is Sige, the bangag bass. nga, Bass. Bangag na bangag. Okay. May isa man nga sunata. Kaaro bakit? Isagot ko madatikin ni ating kong Annabel Seriales nga medyo di ka mo no kasano nasa apa di kalman sa nga nga oras na nga panagtawag may lipatak pa din yung oras di panagtawag may ayan kaya ating Annabel alaan mo datay ay ayaw mo tangamon mo niya kata ako katay nga to basit nababata to di ba okay salam Lipatak sa mami. di kinaalok kantatang Natungpalan tiara papu mga asawa itikap-kap na kak analap sa arong marampa ulang dis nga bukok ramramay na kiman kandila lupuan namnamsek nagmaris raban sipit na labaga so mga tiyal taray nagsuwerte akon kunara pisang titrahe na butaw tibukod na ay nakalaplap na kastala itibiyag makatawen mga agden-den na ay nagseksilat tatakas to'y metimandar na Inkaman mangisa ang kalpasan nga inkaman pay agsagat ti paraangan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pay aglabagat kalpasan nga inkakirkiran kusina ken sileta inkaman kalanga inkaman ay naglaing kaman May awanak pa din Natungpalan tiara pa ako amang asawa ang sa bali metten titurong jak ni namnama barbareng mamaliw anos kindumoy pa ay kulata tawan man naglabas isulat at man mandar na Inkaman mangisa ang kalpasan nga inkaman pay agsagat ti paraangan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pay aglabaket kalpasan nga inkakirkiran kusina ken sileta inkaman kalanga inkaman ay naglaing kaman Nagiti sinalawasaw nga kansyon mi nga makapud no amot istorya na Natungpalan tiara pap ko mga asawa talong tibungan ni ayan-ayat inan anu saklata siya kung tinamaliw ta siyak tinangayat na pintas nga asawa gapukin ni ayat ay takdera kung iti pamilya Inakman mangisa ang kalpasan nga inakman pay agsagat ti paraangan inakman aklanga inakman pay aglabaket kalpasan nga inakirkiran kusina ken sileda inakman aklanga inakman ay naglaing akman Aywan. Inakpay sunduan na kita anak, inakapalengke, inakbalunan na kita graraab, inakpay akasin na kita nila baak, sakto si bungan na kita gumomel nga mulag, inakpay taram nan tay gripo, sakto mo lang marigatot ngaksado, kaya na inakpay yapan ni Lord ng manicurista ta, makadomingon tay cutics ni baka. Okay. Oh, that's it. And What? 1,
2 minutes pa yun. 2 minutes pa so nga sige pa sakbay iti patalastas ket Sige, rogyan akon. Happy Sunday mga idol awan itim pagana ajelaeng. Ket good morning Manong greet ko man asawak ni Arlene Mendoza coming from Ray Mendoza ng Barangay Santo Niño Aurora Isabela kan ti anak ko nga ni Elia Joy. Elia Joy. And ninanay ko nag-chat ko na. Nakpabati man namin nga batch 85 ti ULS. Happy Mother's Day kanya tayo amin mga batchmate from your friend Lourdes Carabajal Pastor. Yeah. Oh yeah. Si Kamat, sino mo kita yung mothers di ti agad ka batch mo balong? Ni Kathleen. Happy Mother's Day. Kathleen nga Ringgor, Malapitan. Ano dapay? Sino dapay aya? Malagay tinagnagan ran. Okay. Mang tatapay ti maudi nga sonata nga rod. Para kadagitinan na ng once again. Happy Mother's Day from the 4-decade duo. Ninanong ko ay atenag ubaen nga idibasitak baro kunat pagsad sa dagat ayat na lang amabiyagak ninanong ko ay atenag ubaen nga idibasitak baro kunat pagsad sa dagat ayat na lang amabiyagak naragsak til daw ni nanang ko nayanak ti bulan ti mayo pinaglalang to ti kay kayo ken sabsabong ado ninanang ko ay ayaten na ubaen at itibasitak baro kunat pagsad sa dagat ayat na lang ang mabiyagat